Hay nako, nawala na si Nema. Bahala na yun. Gusto ko na ng bagong pet. Makapaghanap kaya? Narinig mo na ba ang ArthroPota? Ito ang pet shop na kakaiba sa lahat. Kung ikaw ay weird, at hanap mo rin ay weird na pets, dito ka na sa Arthropota. Sa aming pet shop, makakita ka ng iba't ibang klaseng creepy-crawly creatures na makakapagpasaya sa iyo. Gusto mo ba ng tarantula, scorpions, o giant centipedes? Kung oo, narito lahat yon. Kaya kung ikaw ay handang magpakahirap at mag-alaga ng pets na pandidirihan mo, halika na sa Arthropota. Mukhang ayos ah. Sige, pakilala mo nga mga pets mo. So, hello. Ang first pet na titingnan natin dito ay si horseshoe crab. Ang pogi talaga, oh. Tingnan nyo naman, super sulit nito if ever gusto niyo ng prehistoric na pet, no? Sheesh! Makita dito ang kanyang labeled na body plan. Madi-distinguish natin ang male from female based on the presence of mating claws or boxing gloves sa males, which is their first pair of appendages, which they use to hold the females habang nagko-copulate sila. So, grabe naman, no? May pet ka na nga. Si Manny Pacquiao pa, boxing gloves kasi. Sa mga females naman, meron silang pincers as their first pair of appendages, no? Sheesh! Ang susunod na pet na titingnan natin ay ang scorpion. Kita niyo ang laki ng kanyang mga claws. Kayang-kaya niya i-defend kayo from any dangerous individuals. O kita niyo, may pet na kayo, tapos may bodyguard pa. If that isn't buy one, take one, I don't know what is. So we can differentiate the males from the females of this species based on the size of their body and the lengths of their tails. Generally, mas maliit ang males as compared to females and mas mahaba ang kanilang tails as compared to females. Wala yan sa pet na pwede mong mabili sa akin. Boophilus species. The brown dog tick. Meron siyang protrusible chelicerae and median hypostome with teeth-like projections para firmly attach siya sa skin ng aso mo. May 4 pairs of legs din siya, each with 6 segments. San ka pa? Mapapansin mo rin na medyo magkamukha ang lalaki sa babae. Pareha silang fuse ang abdomen at thorax. Pero usually, you can differentiate them dahil bean-like ang shape ng babae. Kung gusto mo naman ng under the sea, meron din ako niyan. Mula sa subphylum Crustacea, ang Procamburus or crayfish. For this one, divided na ang kanyang katawan into cephalothorax at abdomen. Cute din ito with their antennae and stalked eyes. Strong pa dahil covered ng chitinous carapace ang kanilang cephalothorax. Di ko pa mahirapan pakainin dahil meron silang specially modified mouth parts like mandible. Meron din silang malaking pincers o kilay. Oh, sino ka dyan? Kaya kang ipaglaban. Kaya din itong mag-tricks. Do you see the fan-like tail? Tinatawag yung telson, and if you tap on it, your pet crayfish will do a tail flip. Kung balak mong mag-alaga ng both males and females, pwede mo silang ma-differentiate sa ventral side nila. The males have modified pleopods at ang female naman ay may seminal receptacle at rounder curvature for abdomen para may space for eggs. Hello! Nasa dagat ka na lang din naman, edi go for gold na. Get you a whale. Pero kung may commitment issues ka and di ka pa ready, edi dun ka na lang sa mga nakadikit sa palikpik niya. Barnacle or Balani species. Maliit pero tank build kasi may shield. 6 pang calcareous plates yan. Pag ikaw nasaktan pa, skill issue na lang yun. Tignan mo pa itong Tergum at Scutum blocking the entrance for maximum defense. Kita ba din yung bases? Stick to one yan, and I mean literally. Tignan na lang natin if matanggal mo pa siya sa pagkakadikit niya. All these defenses, kasi sa loob, isa lang siyang mahinang nilalang. Maparaan naman siya kasi ginagamit niya yung siri niya pang filter feed through the operculum. Pero kung feeling mo walang challenge mag-alaga ng may hard shell tapos stationary pa, edi go for Daphnia. Yung carapace niya ay transparent. Kita mo talaga agad ang tibok ng puso niya, quite literally. And yung heart pala ay nasa bandang likuran niya. Hindi rin siya nakontento sa isang antennae. Talagang may second pa siya na ginagamit for locomotion. Meron din siyang 5 swimmerets sa thorax at may fused na eyes. The difference lang between sexes ay bigger ang size ng females dahil na rin sa presence ng brooding chamber na may eggs. Well, ang susunod naman ay isang mukhang alien na may median eye na nakakatakot. Mahaba mga antena, may mga paa sa cephalothorax, samantalang wala naman sa may abdomen. Grabe, ang ganda di ba? Sila ang Cyclops, kapangalan pa nga ng character sa Greek mythology. Amazing di ba? Ang mga babae sa kanilang 6th thoracic segment ay may malalaking egg sacs. Ang huling segment nito ay may 2 projecton na may setae. Ang mga lalaki naman, mayroong modified na antena na makikita para sa pangkipagtalik. Ang saya-saya nila ibenta. Ang sunod naman ay dapat kainin. Huwag gawing kunwaring pet. Pero kung gusto mo talaga, edi go! Ito ang hipon, balingkinitan, pero tapon ulo. Pero aminin, mahilig tayong sipsipin yung ulo. Sa ulo makikita ang mata, malamang, antena at rostrum. Sa may katawan niya naman, may 11 na pares na magkakaparehong appendages para sa locomotion, respiration, and egg carrying. At kung wala ka na rin magawa sa buhay, pwede mo rin i-distinguish ang lalaking hipon sa babaeng hipon. Ang mga lalaki ay may tinatawag na petasma, habang ang mga babae ay may telpium at ventral brood sac para makarga ang kanyang mga itlog. Susunod naman tayong pet, dahil mukhang gusto mo lang kainin ng mga hipon. Gusto mo ba ng pet na kaya kang kukutin? Look no further. I present Portunus species.
Meron itong two body parts, the cephalothorax and abdomen. Meron din siyang two pairs of antennae sa pagitan ng mga mata. Di rin kayo mahihirapan to go on walks with its 5 pairs of legs attached to its cephalothorax. Hindi pa ito mahirap pakainin with its many mouth parts. Meron siyang 1 pair of mandibles, 2 pairs of maxillae at 3 pairs of maxillipedes. San ka pa? Sa crab ka na. Interesting din ang millipedes, mostly because naniniwala din ako nung bata ako na 1,000 talaga yung paa nila. It turns out, on an average, a few hundreds lang naman pala meron sila. Pero to be fair, kahit naman 1,000 pa paa nila, mas marami pa rin sapatos si Imelda, so there's no point in competing. May naka-attach nga palang 2 pairs of legs per segment in most of its trunk, except sa both extremities. May mandible at maxilla din sila, katabi ng antena nilang may 6 segments. Overall, they make an interesting pet, pero marami pa rin requirements for survival. At again, hindi naman niya kayang kabugin si Imelda, so hanap pa tayo ng iba. Dito naman tayo sa sunod. Kung gusto niyo naman makagat o magpakagat, ito na ang perfect para sa iyo, ang centipede, Scolopendra species. Yung body niya ay composed ng head at very long trunk. Yung head ay may 18 segmented antennae. May 4 din siyang pares ng mata sa lateral side ng antena. Ang dami. Sana all di na kailangan magsalamin. Yung bibig niya naman ay merong 1 pair ng mandibles na sinusurround ng 1 pair din ng first maxilla. Yung leg-like second maxilla naman overlies yung first pair. Surrounded din yung mouth parts niya ng pair of poison claws. Kaya, kung gusto mo ng pet na kayang pumatay, ito na talaga yung para sa'yo. Sa trunk niya naman, may pair of appendages per segment. May 22 trunk appendages, pero kung wala ka ulit magawa sa buhay at bibilangin mo ang segments nila, 21 lang ang mabibilang mo. Kasi yung isa, nakatago sa ilalim ng ulo. Amazing na naman, no? Sarap gawing pet. Recap lang tayo. Dito makikita mo pagkakaiba ng crab, centipede at millipede. Dagdag din dito ay yung mosquito at spider. Yung dalawa, wala silang sample dito sa Petshop. Dahil makikita mo naman sila kahit saan. Ang bobo naman kayo pag bibili pa namin, di ba? Nandyan sa table mga pagkakaiba nila. Marunong naman kayo siguro magbasa. So, hello again mga Para Bros, no? It's me again. So, we are in the big leagues now. If you have been searching for a stunning pet that would put all other pets to shame, then look no further, for I will present to you the beauty of a dragonfly. Wow, just look at the dragonfly and all its body parts, oh. How to differentiate among female from the males based on the presence of an ovipositor. So, here, hinahighlight naman dito ang mga wings ng dragonflies. Ang ganda, oh. Both the forewings and hindwings of this insect are membranous. If you buy it, I guarantee you won't regret it. So, next is the gorgeous green insect, grasshoppers. Just look at those long and sexy legs, oh. That make any pet observer look twice. Ang forewings ng mga ito ay tinatawag na tegmina. Taken siya at makikita kayo ng maraming veins dito. Ang hindwings naman nila ay membranous. Nagpo-fold din siya when in repose. If you have been searching for that one pet that would hop its way to your heart, then this is it. Next ay ang mga cockroaches. I know what you're thinking. Cockroaches are so gross, they're so dirty looking, and they're so ugly. And alam nyo, I agree with you. That's why I never bought one of these myself, personally, no? But, you know what that means? That just means that the demand for these horrible creatures are so low to the point where they're cheap, where you can get them for almost for free. And oh my God, you know the saying, diba? The best things in life are always free. So kaya let's go and buy ourselves a cockroach, no? So as you can see from here, kita naman yung wings niya, no? You'll notice that the forewing is also called a tegmina. It's stiff and moderately sclerotized, since it functions in protecting the membranous hindwings. Next naman sa bentahan ng pakpak ang Isoptera. Maganda to tingnan since uniform siya both forewing and hindwing. Both din silang membranous, net vein, and similar in size. Gusto mo ba ng thick? Here is Hemiptera with a thick basal part ng forewing followed by a membranous distal part. Dahil sa characteristic na ito ng forewing, tinatawag din siyang Hemiptera. Ang hindwing niya is membranous rin. Kung ayaw mo naman nun, balik tayo sa both forewing and hindwing is membranous. Here is an apple aphid with its green color. Pak, san ka pa? Next candidate natin itong caterpillar hunter bee. Pangalan pa lang, alam mo ng papalag. Tignan mo naman ang general body plan niya, especially the thorax. May 3 segment kung saan nakadikit ang legs at 2 pairs of wings. Speaking of wings, look at this bad boy. Meron siyang 2 pairs and they don't look the same. Yung isa dyan mukhang protected case called elytra, thick and leathery. Meanwhile, yung foldable wings naman sa loob ay membranous. Details come in all shapes, sizes, and colors, kaya choose your fighter na lang. Pero kung balak mo lang naman maging aesthetic for a few days, edi I suggest getting butterflies na lang or the Lepidoptera. Look at their wings. At first glance, di mo akalaing may scales yan. But yes, their wings are covered in scales. Observe mo din yung venation ng pakpak nila. Ang ganda lang with patterns and all that. Pero since beauty is fleeting, wala lang kita baka di magtagal buhay nitong isang to. Up to you. Pero kung gusto mo namang mag-stand out sa pagiging unique, what if langaw?
Meron silang membranous forewing used for flight at yung hindwing naman na modify into balancing organs called halters. This is what the wings look like. Kung ang pet naman gusto nyo ay nakikipag-hide and seek na nagtatago sa mga balahibo ng aso, ito ang para sa'yo. Very low maintenance dahil ilapit mo lang sila sa mga alaga mong aso at pusa, busog na agad sila. At kung sobrang bait mo namang pet owner, dugo mo ang pwedeng ipakain sa kanila. Ito ang pulgas o flea sa Ingles, Siphonaptera. Kung bored ka sa buhay at tapos mo na silang pakainin, pwede mong i-identify yung parts ng kanyang katawan. Kung may microscope eyes ka, yung katawan nila may 3 regions, head, thorax at abdomen. Yung head niya may pair of eyes at isang row ng 8 sharp and black genal teeth. Yung thorax may 3 pairs of legs. Yung first thoracic segment niya may pronotal comb at bawat abdominal segment may row of bristles. Makikita mo rin na may nagsisex na pulgas. Andyan yung parts na unique sa male at female sila. Sarap talaga alagaan ng mga pulgas, kaya kunin nyo na sila. And wala rin silang wings. They are wingless, so hindi sila lilipad para takutin ka. Ang sunod naman ay pakpak na lang din ang natira. Out of stock kami ngayon nabubuyog eh. Pero ito ang wings ng isang honeybee. Yung forewing ay membranous at mas malaki sa hindwing. Complex din ang venation niya. Yung hindwing naman, membranous din at medyo reduced lang yung venation. So, mga fire bro, fun fact naman tayo, no? So, alam niyo ba na ang crustaceans can be found near or within bodies of water? Shocking, alam ko, di ba? Pero how can this be, no? Paano sila makakalangoy if wala silang fins like fishes? Ang sagot dito ay swimmerets. So, ang swimmerets na nakikita natin sa mga crustaceans, parang crayfish, ay nagpo-function as swimming legs. Aside from this, nagpo-function din sila in the organism's respiration by moving water over their gills. Crustaceans may also use their swimmerets to hold their larvae during reproduction. Ang galing, no? Kaya, buy one now. Now, I know you're interested in a lot of things, insects included, pero gusto pa rin kitang i-remind that not all of them make good and safe pets. I mean, not that you care, right? Nandito ko nga to be weird. O siya, look at this. Ever heard of dengue, malaria, or West Nile virus? Yes, dala-dala sila ng mga mosquito na ito. Tuturuan ka na din namin para ma-identify sila. Unahin na natin ang larval stages ng mga mosquito na to. Madaling ma-identify ang Anopheles dahil sa angle niya. Imagine na lang na nasa tubig ang mga yan. Parallel sa water surface ang Anopheles, 180 degrees almost. Wala din siyang siphon tulad ng dalawa. Mas mahirap ma-teleport ang Aedes at Culex dahil magkamukha talaga sila. Pareho pati silang may siphon. Hindi rin sila tulad ng Anopheles dahil they rest at an angle. Tandaan na lang na mas mahaba ang siphon ng Culex kesa sa Aedes. Microscopically, pag tinignan din ang saddle area nila, mapapansing mas mahaba ang anal brush ng Culex. General din, mas hairy siyang tingnan. Kaya rin natin silang i-differentiate through their adult stages. So first, we have Anopheles that causes malaria. Kaya natin itong ma-identify dahil ang kanyang proboscis at body ay in a straight line. Magkasing haba rin ang kanyang maxillary pulps at proboscis. Kitang-kita rin ang kanyang spotted wings. Next, we have Aedes that causes dengue. Unlike Anopheles, Aedes has its proboscis and body at an angle to one another. Mas maikli rin ang kanyang maxillary pulps kumpara sa kanyang proboscis. Kapansin-pansin rin na generally uniform ang kanyang wings at medyo pointed ang tip ng kanyang abdomen. Lastly, we have the Culex that causes the West Nile virus. Katulad ni Anopheles, its proboscis and body are at an angle to one another. Its maxillary pulps are shorter than the proboscis. Pero kaya mo pa rin silang i-differentiate since ang tip ng abdomen nito ay usually blunt. Pwede rin silang ma-identify by observing their resting positions. Anopheles mosquitoes have a 45-degree angle habang ang Culex at Aedes ay parallel to the surface. So, before kami matapos, listen to this next fun fact. Alam niyo ba na ovitraps can serve both as a method of mosquito larvae surveillance and mosquito control? Yes, it can. Ovitraps allow us to determine the genus or species of mosquitoes that frequently lays their eggs in a certain location. Kaya kung gusto mo ng sarili mong mosquito pet, pero kuripot ka, kaya ayaw mong bumili from us, then you can use an ovitrap so that you can collect your own mosquito larvae. Pangalawa naman, ovitraps can also serve in mosquito control. Some ovitraps come with a mesh layer beneath the cardboard paddles where mosquitoes may lay their eggs. Pagkatapos na mahulog yung eggs through the mesh and into the water, pwede na silang ma-develop into adults. Kapag adults na sila, boom, they're stuck. They could never escape from the ovitrap because of the mesh layer. Galing, no? At ngayon, kung desidido ka talagang mag-alaga ng lamok at handang ospital pag nakagat ka nila, may ituturo ako sa iyo. Pag nag-alaga ka ng lamok, syempre may kitikite. At kung gusto mo maglandi at malaman kung ano ang species niya, dapat 1/2 inch ang length nila. So sa stage na ito, yung 4th instar stage, sila yung pinakamalaki at developed. May mga distinct ng characteristics para ma-identify sila tulad ng siphons at breathing tubes, head capsules at bristles sa katawan. Wala. Oh, ano? Nakapili ka na ba ng gusto mong pet, Dora? Oh, ano? Nakapili ka na ba ng gusto mong pet sa Arthropoda, Dora? Ay, di ko na po pala kailangan ng pet.
Masaya na po pala ako on my own. Thank you na lang po.